Yan, good morning mga chong! At mga chang! Yan, ngayon may may lulutuin kami. Like nang sinabi namin nakaraan, yung Sinapot or maruya. Pero ito, with twist to, with coconut juice. Medyo kakaiba siya, coconut juice. kakaiba siya, di ba? Mas okay kaya yun, kakaiba. Kasi yun naman yung gusto natin. Medyo, May twist ng konti. Pero, I'm sure naman, malalaman mo kung gaano kasarap yun. Pero ngayon, bibili muna tayo ng mga kailangan bilhin. And, later, pagtapos na, lutuin natin. punta muna kami sa palengke, okay? Sige. Then, balik kami and mamaya, may mga gagawin kami sa palengke. So, bibili namin yung mga kailangan, okay? Ano po? Saan po yan pwede pagiling? Ganun ba? Mga kalahati daw. Magkano po kalahati? Kalahati na? Ah. Saan ba gilingan? Yan yung bigas. ang buntot ng buhok mo. Bigas. Adi, Ate Grace. Giling. Ang buntot din ng buhok mo, tiyan mo. Yan. Nakagiling tayo na. Ang ganyan pala yan. Ayun ang bigas ate. Aras okay ba? Tapos, sabi, i-tubig nyo yung gata para masarap. Saan po may gata? Ayun o, gata ng nyog. Mas okay po ba yung gata kaysa sa coconut juice? Pareho lang yun. Tinagalog lang ate. I mean, yung kakang gata ba? Yung gata ng nyog. Tinagalog lang ni ate. Gata ng yog. Yung list coconut juice. Coconut juice na yun. Akala ko yung hindi yung sabaw. Buko. Hindi naman yun. Pwede din yun, yung sabaw ng buko. Pwede din yun. Pero, pwede rin yun. Ilagay yung sabaw ng nyog. Ayun ang ilalagay nyo. Pero mas masarap yung gata kasi mananam siya. Gata na lang. Pwede naman ano yun? Oo. Gata ng nyog. Yung buko lang kasi, pangpapula lang yun. Para mabilis magpula yung Sinapot. sapot. Pero pag sa masarap, ito tapos sabihan ng konting May konting asukal kasi Opo. Yan daw po kasi, hindi daw po ano, may pag
Hindi. siya tumitigas na katulad Crispy ng pa daw. arena. Oo, crispy palagi. Sa mo ate may mga saging na pang ano. Dito meron din, doon sa labas. Madami. Ayan. Ang init pa. Mainit-init. Oo. Gata po. Isa lang. Balik natin si kuya, bili ka mo ng saging. Bili mo na ako sa Yun o. Kuya, balikan mo kuya. Yan o. Sige go. Pang sinapot ate. Yung kasi, nung kainin mo. Thank you po. Wait na ako kuya. Yan. Galing na kami sa palengke, bumili kami ng yan, ng bigas. Actually, harina ng bigas siya kasi yung bigas, pinagiling natin para maging harina. Kasi much better nga daw to para pag lumamig yung maruya natin or sinapot, anong tawag doon? Hindi siya titigas. hindi titigas. Mas masarap siya kasi crispy. Yan. Kapag bigas na harina. Harina. And ito naman, sa halip na coconut juice yung binili natin is coconut milk na lang kasi mas masarap daw yung coconut milk. Kasi mas maano to eh, mas patawag doon, Mas malapot. malinamnam. Yun. Kasi yung coconut juice daw kasi pangpapula lang yun doon sa ating saging pag naluto na. Kahit ito yung saging natin. Magkano nagastos natin lahat? At ito, ang saging na to, 30 pesos. Yan, isang And kilo. ito naman is 20 pesos yung ating coconut milk. And ito naman is 20 pesos yung bigas. And nung pinagiling natin siya, 10 10 pesos lang. O, di ba? So, yun, uwi na tayo para maluto na to, para makakain na. Okay? Sige mga chong, mauwi na muna kami. Maghihiwa na tayo ng saging. Siyempre, kailangan maghugas muna tayo ng kamay bago tayo maghiwa nito para malinis. Hindi na ako nag-gloves. Hiwa-hiwa natin siya. Siyempre, para manipis. Pabilis siya maluto. Kasi yung sinapot sa Manila, hinihiwa-hiwa siya ng maliliit. I think hinihiwa-hiwa siya ng maliliit eh, kasi pinapanood ako yun. Ano lulutuin natin? Happy ka? Ano yung lulutuin natin? Ano? Sabi mo. See? What? So yun, tapos na tayo guys. So ito na yung ating saging. Halo natin yung gata. Para daw, ano, tawag dito,
Yan. Mga 3 piraso lang dyan, tapos sa ibabaw din. Di ba? So, yan lang. Then, ganito siya. Hinatay mo lang ang muso. Yan, sarap. Ganyan, kasarap yung sinapot dito. Yan! Yan, tapos ayun, ilagay natin sa lagayan. Yan, later, ubusin natin to. May isa pang naka-ready doon. So, balik rin lang natin yan. And later, Lalagay ko ulit yung isa. yan. Tapos later, pag nakatapos na, saka natin. Yan, luto na ang ating. Sinabal! Yan. So, tikman natin. Yan. Mika, kuha kami ka. Kuha Ito ka. yung kay Mika. Kuha kita, Mika. Yan. Yan. Ang harap. Ano ba may sarap, Mika? Harap. Oh, hindi nagsisinungaling ang bata. Ganun talaga. So, ayun. Hindi masarap talaga siya. Na mga crispy kasi niya. Mmm. Mmm. Ano nag-focus? Mmm. Sarap, Mika. Actually, mura lang pagawa nito. Sarap niya. Pwede nating ilako. Sarap niya, promise. Ang crispy niya. Tsaka malinamnam yung coconut milk. Tsaka ano mo, malalas, ano mo tawag doon? Malalasahan mo yung linamnam talaga niya. Mmm. Sarap, Mika. Ha? Gusto mo ba, Mika? Ito ang... Yum. Hindi kami kinod. Susok natin. Yan, susok na. Mmm. Yan, sarap. So yun lang. Para sa mga next na video natin, subscribe nyo sa baba, like itong video, and comment kayo ng mga pwede namin maluto para may suggestions, di ba? Samyang daw. Magre-ready muna kami sa samyang. Yun eh. Nakumakain nun. Pero hindi, parang libi ko lang. Yun lang. So, yun lang. Gusto nyo namin to. And, pwede nyong lutuin din. Yung procedure lang, ganoon lang kasimple, mas masarap yung gata kaysa. At mas masarap yung gata na sabaw dun sa harinang bigas. Mas masarap siya sa milk kasi milk din yung ginagamit kasi ng iba. Mas masarap talaga yung coconut milk. Hindi yung Pure Ano milk. yun? Condensed. yung milk. Evaporada. Condensed ba yun? Evap. Evap yun. Kasi yung Oh. condensed, di ba yung malapot? Mas masarap. Mas masarap. Saka,
in Bicol, Masiramon. Yun lang simple. So, yun lang. So, Beat, takpan mo na. Ikaw, Mika. Takpan mo na, Mika. Ayan. Ako na. Like this video. Write a comment.